orange at banana. Para sa ginhawa ng mga bata, flex ko ang Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex! Plemex Forte Capsule and Syrup. Plemex ang lagundi ko. Walang iba. Ang Plemex Forte ay gawa sa natural na dahon ng lagundi, kaya panatag ang loob ko. Tuwing inuubo ako at nahirapang huminga dahil sa nakabarang plema, Plemex Forte ang nagbibigay ginhawa sa akin. May menthol-flavored Plemex Forte Lagundi Syrup. Malamig sa lalamunan. May hagod na nararamdaman. May Plemex Forte Lagundi Capsule. Tinutunaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Plemex Forte ang pinakakatiwalaan ko sa ubo, sa hika. Sa lagundi, alam nyo na, Plemex. Polusyon, bisyo, allergens at virus. Sa labas o sa loob, may mga sanhi ng ubo at hika. At pag nagkaplema, lumalala at humihirap ang paghinga. Mahirap iwasan, pero pwedeng pigilan. Umiwas, huwag magbisyo, magmask. At pag may plema, ilabas. May natural na lagundi para dyan. Plemex Forte Capsule and Syrup. Sa ubo, sa hika. Sa lagundi, alam nyo na, Plemex. Basta lagundi, kontra COVID. Alam ba ninyo na ang halamang lagundi ay sinuri at napatunayang pwedeng magdulot ng ginhawa sa kaso ng mild COVID? Coronavirus disease, ang pandemic ng ating henerasyon, nagdulot ng takot at pangamba sa buong mundo hanggang ngayon. Naagapan naman ang patuloy na pananalanta ng COVID dahil sa mga bakunang na-develop upang magbigay ng proteksyon laban dito. Pero bukod sa bakuna, meron ding halamang gamot na pinag-aralan at sinuri ng mga dalubhasa at siyentipiko para sa COVID. Lagundi, ang natural na halamang gamot sa ubo ay masusing pinag-aralan at sinuri ng mga lehitimong sangay ng gobyerno para sa science and technology. Ang clinical trials ay ginawa para matukoy kung ang lagundi ay makapagbibigay ng ginhawa sa sintomas ng COVID. Maganda at positibo ang naging resulta ng mga pag-aaral. Ayon sa clinical trials, effective ang lagundi sa pagbawas ng kalubaan ng mga sintomas ng mild COVID. Sa lagundi, Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga tao nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.31 FM. Si Alvin Liogit sa Tingog nin Barangay. una na ako, Han. May nakakalimutan yata kayo. Kiss? Baon ko? Hindi. Vitamin C. Magbaon ng extra depensa para may laban sa sakit. Mag-Gen C. Vitamin C. Ang Gen C Vitamin C ay maaaring makatulong palakasin ang resistensya with proper diet and exercise. Protektado ang immunity. Don't forget next time, ha? Opo, ma. Yes, hon. Yung extra allowance ko po. Ascorbic acid is the generic name of Gen C Vitamin C. If symptoms persist, consult your doctor. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Linising maigi ang fan blades ng ventilador upang lumakas ang hangin at mapanatiling matipid sa konsumo. I-defrost ang freezer kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo at siguraduhin laging nakasara ang pintuan ng refrigerator para hindi sumigaw ang lamig. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get fucking clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Looking in your eyes, you look
Alright, maray na pagkaaga sa mga parantabay niya to Luzon, Visayas, Mindanao, Bicol Region, Albay, Legazpi City, Banwaan kan daragasin sa iba pang mga areas na pinagabot kan sa muyang tanog ngunya na pagkamuling. Ini po ang 1FM 88.3 sa Birikan kan sendong mga radio. Ngunya na aldaw din Sabado, pizza 25 sa bulan po ni Mayo 2024. 1FM po tabi ini sa indong nadadangog. Ngunya na pagka-morning. Maura na pagkaaga po. Ang mga post ngunyan, bagyo, piga-heart na. Sa sobrang init gayud kang panahon. Piga-heart na biyo sa bagyo. May bagyo kita, bagyong aghon. Pratyan po tabi. Pero tangani na masabutan ta, dangugon ta po tabi ining weather forecast. Darwin, ikwanta daw ining weather forecast na, no? Angon nyo na pag-aaga. Konto nang una po tabi ani sa pag-asa, taon-taon ipapaliwanag tayan, ha? Ege, anyway. So, uyan na muna po tabi ang sa tuyang weather forecast. Ali sa pag-asa ini. Sige, dangugunta po ha. Sa Pag-asa Weather Forecasting Center, ito ng ating update sa binabantayan nating bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Sa mga nakarang oras, nagkaroon na ng dalawang landfall itong si Bagyong Aghon. At yung unang landfall nito ay dito sa bahagi ng isla ng Homonhon, Migiwan, Eastern Samar, katabihan ng 11:20 PM. At pagkatapos itong baybayin or diretsuhin or dumaan dito sa area ng Homonhon Island, ay nagkaroon naman ito ng pangalawang landfall sa bahagi ng Giporlos sa Eastern Samar kaninang madaling araw ng 12:40 AM. At yung latest location po natin, kaninang alas 4 ng umaga, huling namataan itong sentro ni Bagyong Aghon dito sa coastal waters ng Catbalogan City sa Samar. Isa pa rin itong tropical depression na may taglay na lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot sa 55 km per hour at pagbugso na umaabot sa 90 km per hour. Patuloy ang paggalaw nito northwestward sa bilis na 30 km per hour. At ito naman ang ating latest forecast track para kay Bagyong Aghon. Tapos nga ng dalawang landfall ni Aghon sa ilang areas ng Eastern Samar, sa kasalukuyan binabaybay na ito or nakakaapekto na ito sa malaking bahagi ng Eastern Visayas. So for the next 24 hours, inaasahan natin ang patuloy na epekto nito sa Eastern Visayas area. After that, lalabas ito sa karagatan ng Samar Sea na kung saan posibleng magkaroon ulit ng susunod na mga landfall, particular na sa ilang areas ng Bicol Peninsula. So after Eastern Visayas, Bicol region naman yung area sa dadaanan nitong si Bagyong Aghon. And within that 24-hour period, maapektuhan nito ang malaking bahagi ng Eastern Visayas, Bicol region area, at lalabas na ito sa coastal waters ng Bicol Peninsula. So for the next 24 hours, bukas ng madaling araw, araw yan ng linggo, itong sentro ni Bagyong Aghon, posibleng nandito na sa coastal waters ng Jumalig, Quezon. At posibleng mas lalakas pa nga ito into a tropical storm category. At habang binabaybay na ito ang karagatan ng Philippine Sea, magpapatuloy yung generally northward at pa-northeastward na galaw nito. So ito na yung tinatawag nating recurvature period na kung saan gagalaw na itong si Bagyong Aghon papalayo sa ating bansa. 24 hours after that ay posibleng yung sentro ni Bagyong Aghon ay nasa 140 kilometers east ng Kasiguran, Aurora. At habang binabaybay, patuloy na babaybay ni Aghon itong area ng Philippine Sea na ito, posibleng mas lumakas pa ito at mag-intensify into a severe tropical storm category. So 24 hours after that, or 72 hours from now, madaling araw ng Tuesday, sa May 28, ay nandito na ang sentro ni Aghon sa 325 kilometers silangan ng Basco, Batanes. At ngayong umaga, nakataas na ang tropical cyclone wind signal number 1 sa ilang bahagi pa rin ng Luzon. Dito sa northern portion ng Aurora, Polillo Islands, sa bahagi ng southern portion ng Quezon, pati na rin dito sa eastern portion ng Romblon, at sa Camarines Provinces, sa Camarines Norte at Camarines Sur. May signal number 1 rin tayo nakataas dito sa area ng Catanduanes, sa bahagi ng Albay, Sorsogon,
Masbate, kabilang na dyan ang Burias at Ticao Islands, sa bahagi ng Northern Samar, Eastern Samar, sa isla ng Biliran, Leyte, Southern Leyte at itong extreme northern portion ng Cebu, pati na rin dito sa bahagi ng Dinagat Islands. Kaya sa mga nabanggit na lugar kung saan may wind signal tayo nakataas, patuloy tayong maging handa sa mga banta ng malalakas Alright, na hangin. so yan po ang forecasts sa magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Otruhon ko ha, otruhon ko. Ang location po kan ay o center kan Bagyo nasa coastal waters kan Catbalogan City, Samar. Nagduang bisis na naglandfall ano. Poon kaso Banggi alas 11. Sa area kan Samar nasa 11.7 degrees north, 124.9 degrees east. Ang sayang movement po is northwestward. 30 km per hour. Ang sa iyang maximum sustained winds 55 kph harani sa sentro. May gustiness man po na nag-abot sa 70 km per hour. Ang forecast position, importante ini ha, May 25, 2024 at 2 p.m. Susog sa forecast track niya sa 30 kilometers per hour na dalagan niya, nasa bisinidad ini Campiodoran Albay. Duman sa ibong ano. Tapos sa May 26, 2 a.m. naman, over coastal water of Jumalig, Quezon. Sa aga, at yan na hapon, alas 2 po, nin hapon, kwan ini, digdi ini sa may Satuya. Karani, Piodoran. Ya po, dito na, anamon so iba pa, kung sa ina, basta importante, kung paabot po tabi, di dapat na piripararanta, mauran, pero 70 km per hour ang sayang gustiness so pabugso-bugso. Makusog na po yan, dapat na paghandaan ta po, ngani na day kita mabugtak sa peligro. Ano ini? Signal number 1, ano? May signal number 2 ba ko? Diba, sundinan pulan. Okay. Tapos signal number 1, kasabay po ang Albay. So maging maingat lang po, yan ang sabi ko sa Indo, maging maingat so baga nasa plus flood prone areas, so baga nasa ano yan, so mga medyo alanganin na lugar, so pigbabaha, tapos tabi, so iba pa na mga kababayan tangon yan na nakaantabay, sa mga nasa kwampa, mad sa flood prone, lahar. Po, dapat na maging maingat kita sa tuya ngunyan. Tangani po tabi na ano yan, tangani po na di kita mabugtak sa alanganin na sitwasyon. Alat ko na ta, ano man ang cellphone kong ini. Makauyam na yung cellphone na ini. Alat pwede may sa dagat na sa nagban pang bago, nganing deng distroso. Iyo, sa ang pinaka kwan dyan, mga di kita na depo tabi maglandfall, no? Day maglandfall sa arin man nakadagaan digni sa Bicol region. Tayo man sa nang pinaka-importante sa tuya ngon yan. Lalo na po tabi kita inagihan na kan El Nino, tapos babagyo na naman kita. Yeah po. Anyway, so sige. Good morning po sa Gabos ha. 16 minutos na makalampas ang alas 6 din pagkaaga. Dakol kitang dapat na pagrulayan ko niyan, tamang-tama, Sabado, maora ng panahon.
bata piyesta sa muya sa aga. Dispiras ko dyan sa muya eh. Kasubanggi, grabe so para misis-misis. Grabe so para misis-misis. Na, kuha na ako ngunyan. Mas nagiging matawuhon ngunyan, Darwin. Aan mga para misis-misis. Ganun mo yan. May nag-iriwal pating mga para misis-misis. Natang ita binayadan ka kayo. Natang ita binayadan kita. Nag-oroli baga. Binayad. Sabi kang kon. Binayadan kan babae. Bako man niya agum eh. Iya. Grabe. Maski sa'yo na barangay adi. Sa moya, okay lang ta. Siyempre kumbaga piesta, kapistahan sa aga. Kundi masabaw so panahon, kasabay sa minudo gayod so uran eh. Po, moran may bagyo. Saka. Di bale ha. Maabot sa 825 po na pasahero sa Bicol na-stranded ban huli po sa bagyong si Aghon. Tapos sa pagurulayan tamang po tabi ining race program kan social security system. Ang race program, ang kahulugan kayang po tabi is run after contribution evidence. Kaso hapon, kuanong ko na nga na ini. Ngani na at yan, iba naman kita. Kadakul kitang mga kwampangon yan. Kaso hapon, pinanginutan po kan mga taga-SSS, Legazpi, at kasabay kita kasudma. Kasabay kita kasudma. Yung ang kasarabay po tabi naman si Jogar Tusok, ang branch head kan SSS Legazpi, si Maria Bitina Abareta, ang acting Chief Executive Officer 2 kan SSS. Tapos po tabi si Attorney Aradioli Rotogal at ang Attorney 3 kan Social Security System na kasarabay po tabi naman sa Run After Contribution Evidence. Dahil ko man iningangaranan ta, ano yan, piproteksyonan taman. Piproteksyonan ta so pangaran kan mga yan. Pero mga bidbid ta so iba kayo ni. May sarong water refilling station. May sarong water refilling station. Igwa po nin sarong bakery. Sarong bakery, sarong water refilling station, sarong eatery, so karihan diyan sa Daraga. Aluyo ng karihan yan. Dahil pala nagbabarayad sa isi-16 toltol. Ang ibinayadan pa, so aki niya, iyo ang pigbayadan sa isi so mga empleyado dahil. Ang eatery, dahil man pwede na saro sanaan sa imong empleyado. Tapos may duwang pirana tulo. May duwa po tabi na tindahanin mga ibahog sa manok. Tapos bagas. Bagas. Tapos maray na aga tabi chit ate. Good morning po. Bagas. Tindahan. Matindahan. Tapos igwa po nin sarong barbershop. Diyan sa Daragayan Gabos ha. Tapos igwa ki tindahan po nin ano ba yan? So, kumbaga, mga construction materials. Pag-read po aki ko, birthday ngon yan. Salamat po. Si Ma'am Chit ate. Happy birthday sa aki mo, Ma'am Chit. Diyan sa ano yan, pero may kuna dilingawanan barangay ni Ma'am Chitate. Iya po. Pasensya na ha.
Diyan sa itas na party sa itas kan tula-tula. Anaram ko tula-tula. Tapos, kuan. Di bale? Anyway, sabi ko sa inyo po, iyan ang linakaw kasuhapon kan SSS. Kasarabay, tulo kaming media. Kasarabay duman po sa pagpasyar kay ni. Taram din do, ining programa kan SSS, magayon ini na run after contribution of others. Para ini po sa interest kan mga empleyado. Ta kasi po ang SSS baga 14% po kan sa tuyang sweldo. Iyan po ang pinagkakaltas sa tuya. Pero sa 14% ang sa tuyang pinagkukuan man sa dakan is only 5%. Kita lang 5%. Ang 9% kayan, employer ang nagsasalo. Employer. So gustong sabihin kung ang sa imong sweldo is 10,000, 10,000 so sweldo, minimum wage iyan. Minimum wage iyan po. Gustong sabihin po, tabi, kaan. Gustong sabihin kaan, 10,000. 14% of that, di 1,400. 400 sa empleyado ang kakaltason sa imo, tapos 800 sa employer. So dakulaon na ba mananggad? Kung may 10 kang empleyado, an employer po, 8,000 an babayadan mo bulan-bulan. Dakulaon ba ko? Ngunyan, dahil man pwede na so employer, dahil mo pag-ulogan sa SSS. Maski po iyan come and go yung yung mga empleyado, after 6 months nag-resign, iwanan naman. Kaipuan mo po tabi na i-report iyan sa SSS. Kung dai mo iyan i-report, rimatika. Rimatika po. Kakasuhan ka kan SSS. Do, dai pa man kikaso, pero ikukuan ka na muna, susuratan ka kan SSS. Kung dai ka nagpadara sa surat, dudumanon ka. Sa laog din 25 bulan ay aldaw, pwede kang kasuhan po kan legal division kan SSS. Ang maraot digdi, ta duman sa piglakaw po tabi kan SSS, igwa duman ki employer na pinagkakaltasan so sa indang mga empleyado, pero po daipig re-remit sa SSS. Gustong sabihon, may kasabay pa duman na kaso nin istapa. Inaabasan mo so empleyado mo. Sa SSS law, tabi, may ora man magigibuan mga employer kundi sumunod digdi ta kasi batas yan eh. Bako man rason po na maluyang yan negosyo mi, logi ngiya kami. Maluyang negosyo mi, logi ngiya kami. Bako man yan rason po na dai mo tawan so SSS. Kasi ang SSS iyo man inian dumanan kan mga empleyadong nagigipit. O ako nga ni, ako ang kusendo po tabi, may loan ako. Matapos na ako niya na September, malo na naman ako. May loan ako sa SSS. Kung da ibaga pighulugan kan, kumpanya may, tapos da ako pigkaltasan kan SSS, da man ako makalun dyan. Importante yan po tabi, na kuan. Importante yan na paghulugan ng SSS. Kung nabo mo maghulog, ika-employer, talagang tudas ka. Matutudas ka ta. Titirahon ka kan SSS. Di ba? Alat ko na ha, 25 minutos na makalampas an alas 6 nin pagkaaga. This time check is brought to you by Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. 1FM. One lang yan. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. 1 FM. One lang yan. Ubo? Plemex Forte Capsule. Hika? Plemex Forte Capsule. Ginhawa? Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Halamang gamot, may ginhawang dulot. Para sa ubo at hika, Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Degunduel is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Try mo na ang Means Cafe. Ako po si Crescenda Giray. Dati po yung asawa ko, hindi po siya nakatulog. Hindi rin po siya masyado nakakain. Pero ngayon po, okay na po yung tulog niya. Tsaka okay na rin po yung paghihigo. Kaya po, lagi po ako bumibili ng Means Cafe po. Maraming salamat. Try mo na ang Means FNB. Ako si Marif. Dati, ang timbang ko is umaabot siya ng 60 kilo. So ngayon, 55 na lang. 7 sachet pa lang yung naiinom ko ng juice ni Ma'am Nins. Yung tiyan ko talaga, lumiit siya. Ngayon, hindi na ako nahihirapan matulog. Ang Nins Wellness Center main branch ay matatagpuan sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Bukas po kami every Monday to Saturday, 8 to 5 p.m. And nandyan po ako every Monday and Tuesday, 8 to 5 p.m. Ang Nins Wellness Center Bidoran Branch ay matatagpuan sa Barangay 4, Bidoran, Albay. Andyan po ako every Thursday, 10 to 12 p.m. See you there! Mga probinsyanong nagtitios. Alagad pinatios pa kan pandemya, kan COVID-19. Hinatudanin kabuhayan, kan ang probinsyano party list sa paagi ni Congressman Alfred De Los Santos. Hello po, Congressman Alfred De Los Santos. Maraming salamat po sa naibigay niyo sa akin na pagkakitaan. Yung tabi ko, salamat tabi. Siyempre, salamat sa tabang nindo na tuloy na personal na ako nadigdig. Salamat tabi. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Goodbye to Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah.
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Bond, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 34 minutos, lampas po alas 6 nin pag-aaga. This time check is brought to you by Liverade Silimarine Capsule. Liverade. It's liver lover, boys. 1FM. One lang yan. One lang yan. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Goodbye to Milman siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to Milman siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada.
Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con. Bangong gumagabloom. Charm Fat Con. Damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con. Bangong gumagabloom. Charm Fat Con. Damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arong kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. 1, 2, 3, let's go! Sige, balik ako digdi sa programa. Igwa na kita nin pira na ini. 39 minutos makalampas ang alas 6 nin pag-aaga. So, balikan ta lang po tabi ining sa tuyang pinagdidiskutir ngunya na pag-aaga. So, sabi ko ni Sendo po, duman sa mga employers, bayadan nindo po ang contribution kan sa indong mga empleyados. Ta obligasyon nindo yan. Pandua, dahil nindo pagparadayao na alimbawa so empleyado nindo po tabi is 10 at ibibugtak nindo sa dyan 3 o kasod ba nga ni so sarong itiri ang nakabugtak so aki isa na niya. Tapos nag-head count so SSS anom so empleyado o bayadan mo nga yan. Bayadan mo. Dahil nga yata pag naganom na bulan nga nag-aarali. Aday man nga yan pwedeng dahi i-record mo sa SSS ta kami nang bahala ka. Yeah po. Ta sabi ko ni Sendo po iyan na SSS obligasyon iyan kan membro, obligasyon iyan kan employer. Once na kinuha mo po tabi bilang empleyado, inaako mo man po sa obligasyon para sa inda na susog po sa batas. Yeah po. Dahil na kita mag-arabot sa punto na
kakasuhan ba kamo kan kuan Domingo Bernarte, good morning po. Kakasuhan pa kamo kan SSS because abo nindong magbayad, nagdadaya kamo. Panduwa, para yan sa karahayan kan sa indong mga empleyado. Ang empleyado baga mga makahirap. Aram nindo po, kaming mga empleyado, pag nagsweldo kaming 30 or 15-30, ang kwartami halos sarong simana sa napo tabi, ubos na. Si siya nakarelate sa pagsasabi ko, ubos na po yan. Sarong simana sa napo, ubos na ang kwarta kan empleyado, mangungutang na naman. Or, inutang tapos pakasweldo mo, babayadan. Siring niyang kaan. Ano po ang nasasara kan sarong empleyado? Sige na. Ano po ang nasasara po tabi kan sarong empleyado? Ang nasasara po kan sarong empleyado po, ining SSS. Nagbabayad siya, pigbabayadan kang kumpanya, nagbabayad man po tabi siya. Iyan na nasasara po kan empleyado. Di ba? Sa iyang pagretiro, o dahil pa nagre-retiro po tabi, ang sarong empleyado, nakakautang siya kan hinulog niya po. Nakakautang siya. Panduwa,